Marhaba, Saudi Arabia, and hello world. Now today I'm going to unbox Yongnou internal flash for Canon. This one I purchased again in Sock.com. Thank you very much Sock.com for always be there for me for what I need. Charot. Ito, buksan na po natin ito ha. Na-order ko siya sa Sock.com. What's in the box? Consignee letter. Nagpapatunay nga galing sa akin. Hindi ko hiniram. Char. Ito ang box. The Yongnou YN565EX III Speed light camera. Ito po siya. Buksan natin anong nilalaman ng box. Sa loob nito, mga early warning device, mga channel. Ito yung flash. Sa loob ng box, meron pa din siyang mga ermaline chinellen na mga papel natin. Ito yung user manual niya na may Chinese at English. Yan, Chinese at may English translation. Ayan. Go, we proceed to the speed light flash. Ito, nakalagay ko siya ng pouch, mga mega. Sa loob nito, ito yung flash at yung stand natin. Okay. Buksan ko natin yung yan. Here it is. Since my camera have 5 pin, ito po yun siyang 5 pin. Kasi pag bumibili po kayo ng yung flash, yung internal flash such as this speed light, dapat titingnan nyo muna yung ibabaw ng camera nyo kung ilang pin ang nakadat doon at sa yun din ang bibilhin nyo. Itong Yongnou YN565EX3, ito po siya compatible ko sa camera ko na Canon 200D. Ito. Yung sa gilid niya, iwan ko anong function yan, hindi ko alam. Ito sa gilid, may micro SD sa gilid. Iwan ko anong function yan, hindi ko alam. Dito, yung lagyan ng battery. Okay. Try natin. Lagyan siya ng battery. Pag ganan, ilagay natin sa camera ko. Okay. Since ready ako always, bumili ako ng rechargeable battery by Panasonic. And ito. Since Boy Scout ako palagi, tignan nyo. Mayroon akong battery 4. Kasi ang kailangan dito 4 na battery. AA. Ayan. Nakapasok na po yung 4 na battery at close. Ayan is on. Ayan to natin.
Actually, pwede po ito siyang ma-rotate ng 360 degree. Itong speed light, yung canon. Ayan. Since, itry po natin yun sa camera. Paganahin po natin. This one. This is my camera. My Canon EOS 200D. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Natitingnan nyo muna yung dot ng camera nyo. Ito yung sa akin is 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dapat, yung dito din sa dot ng hot show ng camera mo is dapat 5 pin din siya para compatible siya doon. Sige, paganahin na po natin. Okay na siya. Insert mo yan dyan sa ibabaw. Tapos lock. Ayan. And then i-on. May nakalagay dyan na pilot means for test. O, diba? Ayan. Set yung camera sa program mo. Sige. Since ito yung subject ko, my friend, this is my friend Abdul Nasser. Ita-try natin siyang picture out kung gaano ka-result kung may ganitong result na may Canon EOS 200D together with my Yongnou YN565EX III Speed light. Smile, Abdul Nasser. Yes. Oh, tingnan mo siya. Busy siya sa ano niya. Sa paggawa niya siya ng website ko. Ay, hindi masyadong maliwanag. Okay. Kung nagtatapos yung unboxing natin sa Yongnou YN565EX III Speed light for Canon EOS 200D. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe my channel. Mabuhay Philippines, marhaba Saudi Arabia, and hello world. Now today I'm going to unbox Yongnou internal flash for Canon. This one I purchased again in sock.com. Thank you very much sock.com for always be there for me for what I need. Charot. Ito, buksan na po natin to ha. Na-order ko siya sa sock.com. What's in the box? Consignee letter. Nagpapatunay nga galing sa akin. Hindi ko hiniram. Char. Ito ang box. The Yongnou YN565EX III Speed light camera. Ito po siya. Buksan natin anong nilalaman ng box. Sa loob nito, mga early warning device, mga channel. Ito yung flash. Sa loob ng box, meron pa din siyang mga ermaline chinellen na mga papel natin. Ito yung user manual niya na may Chinese at English. Yan, Chinese.
at may English translation. Ayan. Go, we proceed to the speed light flash. Ito, nakalagay ko siya ng pouch, mga mega. Sa loob nito, ito yung flash at yung stand natin. Okay. Buksan po natin yung yan. Here it is. Since my camera have 5 pin, ito po yung siyang 5 pin. Kasi pag bumibili po kayo ng yung flash, yung internal flash such as this speed light, dapat titingnan nyo muna yung ibabaw ng camera nyo kung ilang pin ang nakadat doon at sa yun din ang bibilhin nyo. Itong Yongnou YN565EX3, ito po siya compatible ko sa camera ko na Canon 200D. Ito. Yung sa gilid niya, iwan ko anong function yan, hindi ko alam. Ito sa gilid, may micro SD sa gilid. Iwan ko anong function yan, hindi ko alam. Dito, yung lagyan ng battery. Okay. Try natin. Lagyan siya ng battery. Pag ano, ilagay natin sa camera ko. Okay. Since ready ako always, bumili ako ng rechargeable battery by Panasonic. And ito. Since Boy Scout ako palagi, tignan nyo. Mayroon akong battery 4. Kasi ang kailangan dito 4 na battery. AA. Ayan. Nakapasok na po yung 4 na battery at close. Ayan is on. Ayan po natin. Actually, pwede po ito siyang ma-rotate ng 360 degree. Itong speed light, yung canon. Ayan. Since, itry po natin yun sa camera. Paganahin po natin. This one. This is my camera. My Canon EOS 200D. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Natitingnan nyo muna yung dot ng camera nyo. Ito yung sa akin is 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dapat, yung dito din sa dot ng hot show ng camera mo is dapat 5 pin din siya para compatible siya doon. Sige, paganahin na po natin. Lagay natin siya. Insert mo yan dyan sa ibabaw. Tapos lock. Ayan. And then keyboard. May nakalagay dyan na pilot means for test. Diba? Ayan. Set ito yung camera sa program mo. Sige.
Since ito yung subject ko, my friend, this is my friend Abdul Nasser. Ita-try natin siyang picture out kung gaano ka-result kung may ganitong result na may Canon EOS 200D together with my Yongnou YN565EX III Speed light. Smile, Abdul Nasser. Yes. Oh, tingnan mo siya. Busy siya sa ano niya. Sa paggawa niya siya ng website ko. Ay, hindi masyadong maliwanag. Okay. Kung nagtatapos yung unboxing natin sa Yongnou YN565EX3 Speed Light for Canon EOS 200D. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe my channel.